Hello mga my friend! Welcome sa akin channel. Ayan, kung bago lang kayo dito sa akin channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share para masaya. Alright. O ayan na nga mga my friend. For today's vlog mga my friend, ayan, mag-unboxing ako. Ayan siya. Dumating siya kanina yung in-order ko sa Amazon. Ayan, buksan na natin mga my friend. Ano to siya, gamit sa GoPro. Ayan. Para tayong masaya. Bana kaya kung mga bata, uy, pasulod na pa yan siya. Unboxing. Pero uy, butas siya, agay. Butas sa amin siya pagbukas. Ay! Saan na siya? Putulin nga ni. Putulin siguro siya ingani. Yung kabalo. Ayan. Bulaga. Ayan siya mga my friend. Charang! Ayan. Isa. Ano to? Ayan. Dalawa. Charang! And ang pangatlo. Charang. Ito siya mga my friend. Ito yung in-order ko sa Amazon. Tingnan natin kung may laman pa. Baka na apay free. Ayan. Wala na. Okay, free mga my friend. Ayan, ito siya mga my friend. Ito muna yung ating. Ito muna yung una natin buksan. Ito siya mga my friend. Ka-adapter. Ito siya adapter. Ayan, buksan natin kung ano ang forma. Ano ang forma? Ayan siya. Papel. Papel ang nauna. Uy, may laman. Ayan siya mga may friend. Ingani lang siya. Kagamay kaayo sa adapter. Uy. Saan na niyo siya karon pagkuha. Dito kabaluan eh. Pasensya na kayo mga my friend at ngayon lang. Ayan siya. Napaka-cute na adapter sa GoPro. Siya, gamay ra kayo siya mga my friend. And then yung pangalawa, yung mic. Yung mic siya. Ayan. Hala. Gibuksan na ang mic, Ay, mura magibuksan ni siya. Yan, nakabukas ni siya ba? Binuang, yun ni sila. Murag nakabukas, Nadiri na lang na ako buksan. Ayan siya. Ayan. Yes, balahibo. Unsa man ni siya, oy? Unsa man ni? Oy, ka-cute ba ni? Ala, ayan yung. Unsa man ni siya, oy? Kini siya mura siya kuan kanang balahibo sa iring. Mura siya balahibo sa iring mga my friend, pang ano siguro ni sa mic. Ayan, ini siya. Ka-cute kay sa mic mga my friend. Ayan, ito yung mic na in-order ko. Ala! Naapod siya sponge. Ay, ka-cute. Ana siya. Pini siya. Ay. Pasig maguba ba na. Delicate siya, delicate. Ayan siya mga my friend. Suksok na to na siya diha. Ingani masiguro ni pagkasuksok. Ingani di man siya maigo. Oy! Ala! Di man siya maigo. Di ko kabalo. Oy! Diha, raman na siya maligo. Ayan, mamaya. Ayan, pangalawa na to siya. Ito siya. Yung adapter at saka yung mic. Na may free siyang, yung balahibo sa iring. Naambot nung siya ni siya, wako kabalo. Windshield. Windshield, man siguro ni siya. Ayan kanang balahibo sa kuan, balahibo sa iring. Pusa. Ayan, baka mo. And then, yung sunod, ini siya. Yung vlogging case for GoPro. Bisaya kayo mga my friend, ang pronouns kisses. Ano siya? Tada! Bulaga! Ayan siya mga my friend.
Wala, mali man siguro ni siya. Ay, dili. Ni siya yung ano. Tara, mao ni siya. Ang kisa GoPro. Ayan. Wala, uy, saan man ni siya nga ron? Saon pag bukas? Aguy, aguroy, aguroy, aguroy. Di ka kabalo. Wala, uy, di ka kabalo. Give up tadi ron. Ayan, dito kabalo. Ayan siya. Basahon na to siya ang instructions. Ayan. Kung saon pagsulod diri sa atong GoPro. Kay sulod na siya mga my friend. Ayan. Pero dito. Ay, hindi pala. Ganito pala siya. Ayan. Ayan siya mga my friend. Nakita ko na siya. I-post lang siya. Dinhila siyang ganyan. Ayan. And then, yung ating GoPro ay ilagay dito sa loob. Ganito siya. Charang! Ay, wait lang. Kailangan ko muna palang ano siya. Buksan. Buksan siyang ganito. Wala, saan man siya karon? Yung kabalo. Wala. Ada. Ingana na lang. Ilagay siya diri. Ayan. Kasyang-kasya mga my friend. Ayan. Ayan na siya. Next ay atong isara. Isara nato ni siya. Ayan na siya. Ibalik lang nato. Wala, pasensya na gid mo kay di jud ko kabalo mga my friend, first time ba. Ngani siya pag sara. Idala us-us lang nato. Idus-us, is-us-us. Ala, mali masiguro ni siya. Ala, mali man ni siya. Ala, di na maus-us. Sinoon, giahak. May nunay ay. Ala, naunsa naman ni siya. Ala. Ah, di ko kabalo. Magbalik mga my friend. Agoy. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Nalock na siya. Ganito na siya. And then, yung ating mic ay dito siya isaksak. Dili na to siya isaksak ang mic mga my friend. Ayan. Charang! Agay. Saan man siya? Alo. Ana siya. Ini, ana siya mga my friend. Saksak dere. Tamang-tama lang gid siya mga my friend. Ayan, isaksak siya. Ayan, nakasaksak na. And then, ikabit siya diri Naa siya ikabitanan diri siya ikabit. Baliktad ni siya pagkabutang. Ayan siya. Charger. Basta pabayaan mo na lang yan. And then, yung mic ay, ito siya, yung mic. Dito natin siya ilagay. Ayan, hello, mighties. Ayan. Ayan, iko ni siya, nga ni. Ayan na siya. Kung ganyan ka mag-vlog, ganito siya. Hello, mighties, hello. Anak na siya. Anak na siya, mga my friend. Kaso, hindi siya pwede iharap kasi wala siya kamera diri. Ang kamera, naara ang kamera diri. Maong diri na to ipatungong ang mic. And then, butangan na to aning, dali lang. Balahibo sa iring. Balahibo sa iring. Mura magamay ni siya, Sama ni siya, Sandali lang. Ay, muinat dahil siya, muinat. Muinat siya. Ayan. Ayan, niingat na siya. Ana na siya mga my friend. Ayan siya. Hello, telephone. Ayan. Are you there, telephone? Ana na siya. Agay, binuang. Kailangan iusog-usog mo na siya o kaya ipatindog. Ana na siya mga mic. Ayan. So pasensya na mo kay wala. Naara na siya diri, Nakasaksak ni siya diri, wala na ako natanggal kay di ko kabalo magtanggal. Ayan diri, tanggalo na lang na ko ni siya pag nag-record ko. Ano natin siyang ilagay sa tripod. Pero selfie stick lang ning ako kaya kung gigamit akong tripod nga isa ka tiil diha. Ayan, ilagay natin diri, iyang butanganan sa GoPro. Ano siya? And then, ana siya. Harap natin siya diri.
Sa man siya. Di yung kabaluan eh. Ano yan, nakaharap na siya. Ay, lock lang nato kay basig mahagbong. Ini lock natin siya dire. Then ilagay natin yung GoPro. Ayan siya. Dito natin lagay. Ayan siya. Kailangan nakalagay, anak. I-lock natin yung padlock. Sa man. Ay, nahulog pagid atot ni eh. Pasensya lagyan mo kay karon pa jud ko kakuanan eh. Ayan, i-lock natin siya diyan. Pasensya na mo kay dugay kayo malak siya eh. Kaya lock natin siya ng mahigpit para dili mahagbong. Kaya eh. Ano na siya mga my friend. Ganito siya. Ayan, lapit na siya mag-lock. Ayan. Oh, ayan na siya mga my friend. Ganito na siya. Ganito na siya mga my friend. Ayan siya mag-vlog ka. Pasensya na, ingani ha kay isaksak man ni siya diri ah. Na mali yung paglagay ko, na mali siya. Ay, ganyan siya mga my friend. Charang! Hello, hello, telephone. Ayan, ilagay natin ang mic diri kay diri man ta mag-vlog. Hello, telephone. Ana siya mga my friend. Ayan, yun lang mga my friend, yung aking unboxing. Ito na siya. Ganito siya mga my friend, yung kanyang harapan. Ayan. Ayan, yan lang mga my friend, yung aking video for today. Ayan, sana nagustuhan nyo yung aking unboxing. Ayan, thank you for watching mga my friend. Paalam!